Pag-go ah. Go na nga eh. 1, 2. Siyempre, kakat ko to. Ha? Kakat ko to. Sige. Okay. Huh. 1, 2, 3, go. Okay guys, so what's up na? Dapat dumarap pa dito. Ulit. Okay guys. Dito, gumilid ka muna. Gilid, ganda. Tapos, kunyari na kayo ko. Yun. Tapos biglang, kunyari madrama, ganyan. So, biglang kang haharap. Pati yung katawan mo haharap. Ganon? Ganon? Yun, ganyan. Okay, game. So yun ang 1, 2. Wait lang. 1, 2, 3, go. What's up? Ulit. Ay, no. Game. Sige. 1, 2, 3, go. What's up guys? Ako nga po mula si Prince at ngayon po ay ang gagawin nga po namin ngayon, ipapakita nga po namin yung mga old drawings nga po. Kung makikita nyo naman yung mga envelope na yan, lahat po ng laman yan ay mga drawings, yeah. So, itong yung mga yan yung unahin natin. Let's go! Okay. What's up guys? At yun nga po, no? Bakit ganyan ka, men? Okay. Okay, so yun nga, no? Sino na sa akin to, Leo? Ipapakita na nga po namin yung mga old drawings. Iyak, nakakatakot na pumunta sa kwarto. Baka may Mali mo ito yung putol sa linggo. Malay nyo, may mahulog na asa. Game. Okay, so yun nga po si Kuya Ben, ah. Makikita Peace nyo. out. So, yung gamit nga po namin, i-tripod, no? So, mamaya pipicturean na lang namin yan. Ito nga pala yan. Okay na. So, yun nga po, no? So, ipapakita na nga natin. Paano i-stop? Ito. With transition. Let's go. Wala pa. Okay. 1, Mag-cut ka na lang ulit, ah. 1, 2, 3, go. Okay guys, so yun nga po no. So, nakahanda na nga po yung mga natin, yung mga papakita po natin drawings. So, isa-isain po natin yan. Yan, ito. Yan, ito. Ano ba yung unahin dito? Ito. Pag ganon, Pag ganun. tapos pag ganon. Okay, so ito po yung unahin natin, no. So, yung verse sketchpad po is yung pinaka-tumagal. Yes, yung para 2017. So, eto nga po, makikita nyo naman yan, napakabangis, guys. So, yan, relax. Eto naman po. Yan. Tapos, pusang gala. Ahas. Ahas ba yun? Dragon. Sketch lang yun. Sige, next. Puno guys, no? Puno. Kung makikita nyo na. Kung para saan ba ito? Sketch mo lang nila. Bata po! Yan yung first try po ng realistic na mata pero hindi siya realistic. Dualistic. Hindi next. Okay guys, so, kung makikita nyo na yung bungi yung ilang ngipin yan. Ito, tsaka yan. Bungi po, bungi. Ito naman po, hindi ko po ito maintindihan. Lalaki na mukha tapos babae na katawan. I don't believe. Impossible. Makita nyo naman yan guys, na. So, next. So, yan nga, makikita nyo. Ano ba yan? Sino ba na-drawing yan? Hindi ko alam. Ikaw nag-drawing yan. Ito yung first attempt ng drawing na walang reference. Maganda. Gwapo yung nag-drawing. Wala pa Papakita ko po mamaya sa last yung picture niya na guys. Wow! So 3D. Try natin. Ganyan natin. Wala pa. Okay. Wow. Pinakamalupit na may shadows siya. May shadows. Wala pong reference. So, next page na.
pangit ang background mo. Wala pa sa ganun trip. Okay. Kuha tayo ng green screen ulit ako. Green screen na nga. Prince. Magi-green screen tayo. Wala kasi tayong kulay green na tele. Stay kayo kaya, Lord. O, game. Game na yan? Okay, so, balik tayo dun, no? Eto. Next page na pala. Nakita nyo naman ito. Medyo ano po siya, guys, no? Medyo, ay, ganyan pala yan. Sabi daw po kasi ni Gwen, sa Marawi daw po ito, Marawi. Ano na? Wala na couch ako. Maripa na naman yan, guys, no? Halimaw dito. Halimaw dito. Tao dito. Ganyan po kalakas yung imagination ko dati. Dapat kasi ito drawing lang is lalaki na maganda yung katawan. Ang kaso, Kagaya ng kay. kagaya ko. Ang kaso, yung kamay, masyadong malaki. Opo. Kaya, ginawa na lang nating halimaw. Makikita niyo pa yan. Ninja po yan ng Konoha. Si Kabuto. Diba? Yung kanina mo nyo po bang nakita ang sketch po na namiming po. Yun po yun. So yan. So Ay. next page. Maganda naman. Bakit pa naman yan, guys, no? Kailan mo ito dinrawing? Hindi ako nag-drawing yan. Sino? Hindi ko alam. Klase mo? Hindi ko alam. Okay, so kung makikita nyo naman yan, na. May napapansin po ba kayo sa mukha? Ang tulis po ng baba. Din yung partner niya. Diba po, green and yellow-green. Okay. Okay na? Kaya ka na. Yellow-green, tapos green. Diba? Ano? Guys, so tapos na. So, napakadami po kasi na itong page. So, next na tayo. Nakita niyo po ito yung pinakalas na drawing. Bakit ba? Kita niyo? Wait lang. Okay, huwag niyo tingnan. Ganito po yung transition ng art dati sa latest art ko ngayon. Yung dati art. Baby, you can find my car. Dun, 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 Tapos, ito yung ngayon. Bukita ba yung buo? Oh, kita yung buo. So, ang dami namin pinakitang sketchpad. Ano po siya? Marami kami pinakitang sketchpad kanina. Pero isa lang pinakita namin. Ha? Gets nyo ba yun, guys? Marami kasi kami... Kita nyo yan? So, ang pinakita lang namin yan, no? Bakit? Ewan ko sa'yo, ikaw nag-isip na ito, man. Kaya tabad na po kasi yun. Live in a constant state of fear and misery. Sabi po niya, Happy Father's Day. Hindi, shoutout mo ako! Ah, sige, game. Game. So, hello, Raven Bayaka here po again. So, shoutout kay Prince na lagi ko nagko-comment. Hey! Oh! Shoutout sa'yo. Oh, like po rin lagi. Ano? So, yeah. So, kung di daw po muna kayo naka-subscribe sa kanya, i-subscribe nyo na po siya. And hit the Shoutout notification din sa sarili ko. Nilalike ko yung sarili kong video. Okay. Support yourself. Okay guys, so, Pero hindi ako nagko-comment. okay guys, so eto nga Pero po. nilalike ko yung comment nyo. Nya. Okay na. Ano? Okay guys, so, i-subscribe nyo din po yung channel ko. So, gaming lang po yung nasa Oh, channel. i-try natin kung gumagana yung green screen. Bilis. Bakit ba? Para sa may green screen na yan. Para Kung makikita nyo naman po yung green screen na yan, Oo, guys. No? napakalupit kulay green. Subscribe kayo sa channel ko kung hindi kayo. Wala. Wala akong share.
kung hindi nyo ilalike yung ano, Pa-Bluetooth lang share it, friends. kung hindi nyo po, Pa-Bluetooth! oo, kung hindi nyo po ako i-subscribe, mag-comment po kayo. Pag sinuscribe nyo po, mamimigay po ako ng free skin sa ML. Bye-bye. Yeah.